trying to be like an but it up a show. Hey guys, welcome back again to my YouTube channel. At nagbabalik na lang po for another vlog. And for today, ayun na nga, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-edit noong umuuso ngayon ang nagtitrending na minamayday ng karamihan sa atin sa Facebook yung tawag doon, yung quarantine happen, ganon. So, ang kailangan nyo lang po na editor ay CapCut. Ayan, available po siya sa Play Store para sa mga Android user. Ito po siya, oh. CapCut Video Editor. Ayan. So, punta lang po kayo sa CapCut application nyo. Ayan, buksan nyo lang po. Napakadali lang po nito, napakasimple lang. So, kailangan nyo lang maghanda ng picture na gagamitin, syempre. And actually, para hindi na kayo mahirapan, guys, ang gagawin nyo lang, kahit hindi na kayo mismo yung mag-edit, makikita nyo dito, may template. Dito po sa CapCut, may template. Tapos, isesearch nyo lang yung quarantine effect, ganyan. Pag sinearch nyo siya, eto po siya, diba? Ayan o. Yung I was this, but quarantine happened. Madami pong pagpipilian dyan kung ano yung gusto nyong klase ng pagkaka-edit nitong ano na to. Pero ito yung akin, ito yung ginamit ko, yung may paganyan-ganyan siya, guys. Ito po siya, ito yung babaeng yon. Ang pangalan niya ay, username niya ay RSMRY. Hindi ko alam kung para basahin. Tapos, click nyo lang po yung use template. And then, ang needed po na picture na kailangan nga ay 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 na picture. And ayan, maghahanap lang tayo ng picture. So, sa unahan, ilalagay nyo po yung picture nyo bago mag-quarantine. So, ayan. Then, yung apat na picture po, yun po yung picture nyo nitong nitong quarantine. Tawag doon? Ito ngayon. Yung picture nyo ngayon mismo. So, ilalagay ko lang yung akin. Ay, mali. Lagay ko lang yung sa akin dyan. Tapos, pag tapos na po kayong mamili nung ilalagay nyo na picture, so dapat ha, take note yung pinakang old picture nyo nung quarantine, bago mag-quarantine is nasa unahan, and isang picture lang po siya. So, preview nyo lang, click nyo lang po yung preview dito sa baba. And then, makikita nyo, ayan na siya, nagpi-play na po siya, ganyan, ayan. So, wala pong music kasi naka microphone po ako, ayan. Ganun po yung effect. Then, kung gusto nyo na pong i-save, click nyo lang po yung export. And, para mas maganda po is, di ba may nakikita nyo kayong CapCut doon, yung watermark ng CapCut, pwede nyo po siyang matanggal. So, ito po ang pipindutin nyo, export without watermark. Mas maganda po kasi kung walang watermark, diba? Yan, so click nyo lang po yung export without watermark. Tapos, hintayin nyo na lang po ma-save. And then, ganun lang po siya kadali. So, hindi nyo na po as in kailangan mag-edit, magpakahirap mag-edit. Diretso na po yun, may template na po si CapCut. Kung saan, yung mga ibang edit na gusto nyo na medyo mahirap is pwede na nyong gamitin. So, ayan, ganyan lang po. Tapos, done na. And makikita nyo na po siya sa gallery nyo na nakasave. So, madami pong template dyan. Ayan, kung gusto nyo ng iba't ibang edit at hindi po kayo marunong mag-edit, pwedeng-pwede po kayo sa mga ganitong ni CapCut. Yung pwedeng gumamit ng template ng ibang editor na gumagawa nga ng mga ganito. So, ayan, ganyan lang po siya kadali. And, dito ko natin natapos tong video na to. And kung nagustuhan nyo to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like this video, share, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang mga videos.